guys? Yamamoto11 here. So for today's vlog, pupunta tayo ng Cavite East West Road, yung shortcut papuntang Nasugbu. So shoutout muna tayo. Shoutout kay Sir Joseph Carrebollar, kay Sir Rajin Escape, saka kay JNJ. Salamat sa inyo. So wag na nating patagalin pa. Tara na. So yun, dahil ECQ pa rin, hindi naman tayo makalayo, no? So testingin natin magpunta dun sa Cavite East West Road. Sana lang hindi tayo ma-checkpoint, kasi kung ma-checkpoint tayo, oh no. So dito tayo dumaan via Malainen. So pwede naman dun sa pabaya Maragon doon, no? Kaso mukhang maganda yung view dito eh. So nature lover din naman ako, no? So dito tayo. Malawak ang daan dito. Pwedeng pang 4 lanes. Ang ganda pa ng kalsada. Pero takbong pogi lang tayo syempre, kahit na walang masyadong motorista. Sarap. Huwag nyo nang tanongin kung anong lasa. Hindi ko rin alam eh. Tamang chill and relax lang tayo ngayon. Ang ganda ng ulap. Bagang nakaka-relax. Uy, teka. Picture spot sighted. Tigil muna tayo saglit. 이치니상 셋업. Ang dami banking dito. Yun, sharp turn. Mabagal lang tayo. Hindi natin saulado pa yung terrain eh. Baka mamaya pulutin tayo doon sa baba ng tulay.
So guys, pagligo natin ang kanan dito. So yun na yung start ng East-West Road. Uy, putik, nagkalat yung mga bato dito. Parang mukhang landslide. Ano, huwag naman sana tayong abutin. Shit, paksya talaga yun. Ay, putik, Czechoslovakia ahead. Oh no! Akshit mo kung malalim pa naman. Tang ina, bahala na. It's now or never. Sugod. Halfway done. Putik, wag sana ako sumemplang. Pakshit. Konti na lang. Sige pa. Konti pa. Ayan na. Sige pa, konti pa. Yeah. Success. Buti na lang. Kala ko sesemplang tayo eh. Magaling yata to, no? Pa dun sa kanina. Oh shit. Oh god, I'm dead meat. Tutuloy pa ba ako, ano? Ay hindi, ayun, may nagtuloy. Kaso binabahan niya yung kasama niya. Sige, fire. Dadalang. Fuck shit.
Tang ina. Boss, malayo pa po sa bulihan? Malapit na. Bulihan na. Salamat po. Thank you. Yun, tamang alay lakad si ate. Alright. Putik na yan. Hanip talaga, konti na lang. Shit. Bakit? Konti na lang. Ayan na, ayan na. Yes! Success! Guys, grabe. Dalawang sunod na Czechoslovakia yung putik na yan. Haba pa nung isa. Matindi mo pa nito, matarik pa pati. Katakot. Boss, pwede magtanong? Malayo pa sa bulihan? Tamang rides lang din. Kama ka din eh. Wow, grabe. Overlooking, oh. Kita lahat, oh. Ito na po ba yung Bulihan Bridge? Ito na po. Okay. Sige, pabalik na rin ako. Tinitignan ko lang yung kasi naka-docky ako eh. Ito po yan. Dito po, Batangas na. Batangas ako. Salamat po. Salamat. So yun, ito na yung Bulihan Bridge. So last stop na tayo. Batangas na to. Good, thank you. So guys, yun nga, pabalik na tayo.
So ito na pala yung Bulihan Bridge, and beyond that area is Batangas na. Buti na lang hindi tayo dinampot nung pulis. Putik, kala ko mahuhuli ako eh. So siguro bibili muna ako ng maiinom dun sa tindahan kanina. Mountain Dew po. Pabili miyaw miyaw. Magkano to? Magkano daw Mountain Dew 20 ho. Yun o, nakalibre pa tayo ng tanghalian. Salamat kay Tatay Isko. Para pagka ako nakapunta sa Zamora, ay makakain din. Diba? Pag i-idein basta, ay, ang katuwiran ko yan, pagkain para sa lahat, hindi yan tinatago. Nasa ng ano? Wala tayong potholder? So guys, kakatapos na natin kumain. Shoutout pala kay Tatay Isko, pinakain tayo. Napakabuti. Shoutout, salamat. What's up guys? So, kakatapos na natin kumain. Napakaswerte natin. Pinakain pa tayo ni Tatay Isko. Meron tayong nakita ko lang yun sa motorcycle shop. Walahin mo, galing pa siyang Magallanes. And then, dito pala siya nag-stay. Kaya sa kanya lahat yung mga ano na yan, mga sagingan. Oo, sarap dito. Pauwi na tayo ngayon. Ito pala si Nanay. Ano po pa pangalan nyo? Babet. Nanay Babet. Nanay Babet, salamat po ng marami ha. Sige po, at ako'y uuna na rin. Salamat po, napakabait. Thank you. Balik ulit kayo. Opo. Ito yung tindahan ni Nanay Babet oh. Nanay, kakunti yung tinda ko ngayon. Pagka napapadpad kayo dito, bili lang kayo dito. Shoutout Nanay Babet. Thank you. Ay siya, ako'y mahuli na rin. Maraming salamat po. Pag ano, babalik ako ha. Shoutout sa inyo. Kuya, sige po, thank you. Boss. Okay po. So guys, we're heading back home now. So hanggang dito na lang siguro yung vlog. Till next time ulit, maraming salamat. Press the like and subscribe button guys. Maraming salamat. God bless. Stay safe palagi. Maraming salamat po. Bye-bye.